Hello mga idol, welcome back sa ating channel. At today's feature, bibigay ko sa inyo ang pinaka-updated natin na presyo para sa ating mga Yamaha motorcycle price list. Siyempre kasama na dyan ang ating SRP, down payment at monthly payment natin. So mga idol natin, kung gusto nyo bumili ng mga Yamaha, scooters man yan, sports bike or mga underbone, siyempre sakto itong video nyo para sa inyo. Kaya huwag nyo kalimutang subscribe ang ating channel at huwag nyo kalimutang i-like at i-follow ang ating FB page. Ride safe mga idol. Let's go. Tignan natin lahat itong mga presyo, lalo na itong X-Max 2023 new model. And para sa ating bagong new X-Max 300, ang bagong SRP po nito ngayon ay 299,500 pesos. Dalawang kulay yung ating pagpipilian para dito, yan pong green at black. Para sa installment, ang ating minimum down payment 59,402, 24 months 14,000 plus at 36 months 11,572. Ito po ang pinakabagong model ng X-Max 300, bagong headlight design, plus bago din po yung kanyang taillight design at ang pinaka-the best dito, new TFT panel dashboard na siya. So naka-TFT po tayo para sa ating X-Max 300. Next model natin, para naman sa off-road model nila, ito po ang WR155R, SRP 180,000 pesos, installment, down payment natin 18,000. Monthly payment natin, 24 months 10,000 plus at 36 months 8,473 pesos. Next model natin, ito namang business motorcycle from Yamaha, YTX 125. Tatlong kulay yan, may black, blue at red. SRP 55,900, installment 8,400, down payment 36 months 2,583 naman ang ating babayad para dito sa ating YTX 125. Magandang pang business yan. At ating Sniper 155, SRP 123,900 ang ating babayaran. Installment naman ito, down payment 12,400, 24 months 7,513 at 36 months 5,894. Meron pa tayo isang model nito, Sniper 155R version, SRP 129,900, installment, down payment 13,000 at 36 months 6,170. Next model natin, din naman kanilang scooter na Mio Aerox 155S version. SRP naman ito 145,000 pesos at ang installment ito, down payment 14,500, 24 months 8,759 at 36 months 6,865. Mga idols, yan po ang ating S version kung saan nakakilos ito at of course equipped din to ng stop and start system. At pagdating sa kanyang braking power, naka single channel anti-lock braking system na to. May ABS po itong ating Mio Aerox 155 na to. Of course, dalawang kulay po pagpipilian natin. Meron tong color black at color white. Dalawang kulay po yan. Yan po ang ating Mio Aerox S version mga idol. At siyempre meron pa tayo isang model niyan. Ito namang Mio Aerox 155 mga idol. Ito naman yung standard version. SRP 124,000 pesos. At ang ating installment para dito, ang ating minimum down payment 12,400, 24 months 7,519, 36 months 5,899. And para sa model na to, apat po yung kulay na pagpipilian natin. Nasa video natin yung matte gray at black color. Meron pa tong dark gray at yung isa pa yung color blue. Yan po mga idol ang ating mga kulay para sa ating standard version Mio Aerox 155. Siyempre, isa po ito sa pinaka-best selling model from Yamaha motorcycle. Next model natin, ito naman kanilang classic na hybrid scooter. Yan po ang Mio Fazio. SRP 92,900 at ang installment natin dito, down payment 9,300, 24 months 5,683 at 36 months 4,470. At ang ating mga color choices sa pagpipilian, meron tayong green, white at saka red color. Yan po ang ating Mio Fazio 125 hybrid po yan na scooter.
Next model natin ito namang Mio Gear SRP 79,400 at ang ating installment dito, down payment 8,000 pesos, 24 months 4,883, 36 months 3,846. Para sa kanyang standard version, 2 color choices sa pagpipili natin. Meron tayong matte gray at dark gray para dito sa ating Mio Gear 125 na to. At syempre meron pa tayong isang model para dito, no? Yun naman po ang ating Mio Gear S version. So dito naman po ang color na pagpipilian natin, itong brown at dark gray din. So mga idol, sa kanyang SRP 84,400, installment, down payment 8,500, 24 months 5,178, 36 months 4,076 pesos. Ano po yung difference nila sa S version? Ito po ay equipped ng stop and start system. So mas matipid po ito at meron na rin siyang cellphone outlet charger para sa ating smartphone. Hindi tayo malolobat para dito. Yan po ang ating 125cc Mio Gear 125 mga idols. At next model natin, syempre, ito namang bagong-bagong Mio Gravis mga idol. SRP 93,900. Tatlong kulay pagpipili natin ito. Meron tayong brown, blue at black color. Installment naman, down payment natin 9,400, 24 months 5,742 at 36 months 4,515. Mga idols, ito ang ating bagong design na Mio Gravis. Syempre pa 125cc pa rin po ito at air cooling yung kanyang engine. At ang mga bagong feature para sa ating Mio Gravis, meron itong Yamaha Connect Bluetooth connection, plus stop and start system, mas matipid na tayo sa fuel consumption, at of course, mas bagong design para sa ating front face at yung ating taillight. Equip pa rin po ito ng socket charger at nasa harapan pa rin yung ating front fuel, yung karga natin ng gasolina. At of course, ito po ay merong middle flat footboard, talagang panalo yan. And kung kurso natin ito mga idols, available tong unit na to, color black Siyempre may dalawang kulay pa yan, blue at brown color. Next model natin, ito naman nga lang Yamaha Mio i125. Standard version ng SRP 77,900. Installment natin, down payment 7,800, 24 months 4,798 at 36 months 3,780. Ang mga color choices sa ating pagpipilian para dito, meron tayong orange, yung kanyang green, at siyempre meron din tayong black color para sa ating Mio i125. Engine specs ito, 125cc. Again, ito po ay air cooling, 2 valves, at siyempre single cylinder CVT transmission. Kita naman yung kanyang meter panel, analog yan. At of course, meron tayo isa pang version ito, Mio i S125 naman. So ito naman ay SRP 80,400. Installment, down payment natin 8,100. Para naman sa ating monthly payment, 24 months 4,942, 36 months 3,892 mga idol. Color black po ito. Siyempre yung kanyang emblem mas maganda At of course, ito po ay merong equipped na stop and start system. Mas maganda po yung ating fuel consumption. At yung kanyang engine specs, same din po, 125cc, air cool at taka 2 valves yan with CVT transmission. So sa mga idols natin, kung gusto nyo po ng ganitong scooter pang daily service natin, pang commute, perfect po ito para sa mga idols natin. Matipid po sa mga fuel consumption itong ating mga motor ng Yamaha at of course panalo din at quality po yung pagkakagawa niyan. Next model naman natin, siyempre yung pinakasikat na maxi scooter from Yamaha, NMAX ABS. Yan po ay may SRP 151,900 pesos. Para sa ating installment, ang down payment ito 15,200 at 24 months 9,166 at 36 months 7,181 mga idol. Again, meron tayong 4 na kulay na pagpipilian dito. Meron tayong dark gray, green, itong silver, at yung power gray. So mga idols natin, yan po yung 4 na kulay na pagpipilian natin. Siyempre meron po itong equipped na ABS at meron din itong equipped na traction control system. Napakaganda. Dual din yung ating shock sa likuran. Plus malaki din yung ating compartment para sa ating mga dadaling mga gamit. At nakakiles din po ito at equipped din po siya ng Yamaha Bluetooth connection. Yan po ang Y-Connect. Next model natin, gusto naman ng Cafe Racer at Classic, XSR 155 SRP 175,000 pesos. Installment, down payment natin 17,500. 24 months ang ating monthly payment, 10,530 at 36 months 8,244. Meron tong bagong 3 kulay na version. At itong ating nasa video, yan po yung color blue version. Siyempre, meron tayong sports naked bike. Yan po ang Yamaha MT-15. Dark gray po yung color nito. Ang kanyang SRP, 178,000 pesos. At installment, down payment natin 17,800. 24 months, 10,707. 36 months, 8,382. Ito po ay merong 155cc engine. Meron tong assisted slipper clutch.
At super formado po talaga ang design nito. MT-15 mga idols. Next model natin para naman sa sports bike, YZF R15M. SRP 203,000 pesos. Installment natin, down payment 40,464. Monthly payment 24 months 10,207. 36 months 7,908 naman. Itong ating R15M na to mga idols. Ang kanyang engine displacement 155cc. 6-speed po ito, single cylinder. At of course ito po ay equipped ng quick shifter. At meron din siyang assistant sleeper clutch, dual channel anti-lock braking system. At meron itong traction control system. Super loaded po itong ating sports bike na to. Kita nyo yung kanyang front suspension, naka-upside down forks pa yan. At syempre, napakaganda at napaka-forma. Next model natin, ito namang YZF R3 mga idol, SRP 290,000 pesos. Ang installment natin dito, down payment natin 57,538, 24 months 14,495 at 36 months 11,212. Ito po ay merong 320cc displacement at of course 2-cylinder to with double overhead camshaft at 8 valves. Kaya napakalakas po ng makina nito. Siyempre napaka-forma rin at meron din siyang upside down fork sa kanyang suspension at fully digital yung kanyang meter panel. Mga idols, napakaganda po ng kanyang exhaust sound pagka gusto nyo pong i-set up to. Yan po yung ating price update para sa inyo. Bagong-bagong Yamaha NMAX. Baka kursunado na yan mga idols. Pwede nyo ako i-PM sa ating FB page. At mga mapapormang mga scooter ng ating Yamaha motorcycle. Yan po mga idols ang ating update sa inyo. And yan nga po mga idols ang ating price update. Siyempre pa kung gusto nyo pong bumili at kursunada nyo yung mga motor na yan, lalo na itong mga nasa likod natin na YZF R15 at R3. Aba, napakagwapo ng mga to. No? Again, huwag nyo pong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. Pakihit ang all button para laging updated. At siyempre, follow nyo ako sa ating FB page, Boy Chalabaria. Right safe po, sana nakatulong tong video na to para sa inyo. Ingat po and ciao!